Isang maligayang pagbati sa ating lahat. Sa araling ito ay pag-aaralan natin ang tungkol sa komunikasyon at ang iba't ibang salik nito. Ang komunikasyon ay pagpapahayag, paghatid at pagbibigay o pagtanggap ng mensahe sa isang mabisang paraan. Isang paraan ito upang matamo ang pakikipag-unawaan. Sa makatuwid, mahalagang salik ito sa pagtatagumpay ng mga pangarap at mithiin. Makabuluhang kasangkapan ito upang maangkin ng bawat tilikha ang kakayahang maipaliwanag ng buong linaw ang kanyang iniisip at nadarama. Pangunahing pangangailangan ang komunikasyon sa pagkatuto at pagkakaroon ng kabatiran sa lahat ng bagay. Ang kakayahang makibahagi sa karanasan ng kapwa, makipagpalita ng ideya at mag-ambag ng kaalaman sa mga sumusunod na sinlahi ay sanligan ng mabilis na pag-unlad ng sibilisasyon. Totoong malaki ang naitutulong ng komunikasyon sa pagsulong ng siyensya at teknolohiya, gayon din sa pagkakaroon ng iba't ibang imbensyon. Sa makatuwid, kung maipapahayag natin sa iba ang ating ideya at kaisipan at kung matalas tayong umunawa at sumuri sa kahulugan at kahalagahan ng sinasabi ng ating kapwa, makakamit natin ang kaangkupang pangkaisipan, pangkabuhayan, panlipunan, pangkaugalian at pang-espiritual. Sa puntong ito ay pag-aaralan natin ang kahalagahan ng komunikasyon. Unang kahalagahan ng komunikasyon ay sa propesyon. Upang maging matagumpay ay nangangailangan ng mabisang pakikipagtalastasan anumang propesyon, tulad ng pagiging guro, pulis, doktor, abogado, tindera at iba pa. Ayon nga kay Tumangan 1986, kadalasang nasusukat ang tagumpay o kabiguan ng isang tao sa kahusayan niyang makipagtalastasan. Ang pangalawang kahalagahan ng komunikasyon ay sa gawaing panlipunan. Bahagi ng pangaraw-araw na buhay ang komunikasyon, kaya mahalagang maiugnay natin ang ating sarili sa iba sa pakihalubilo natin sa iba't ibang sektor o sangay ng lipunan, sa pakikisalamuha sa mga tao saan mang dako, sa tahanan man, sa paaralan, sa simbahan, sa opisina, sa palengke o sa pamahalaan. Ang pangatlong kahalagahan ng komunikasyon ay mga kahalagahang pampolitika. Sa Pilipinas, na isang bansang demokratiko, ang mga mamamayan ay nakikisangkot sa mga gawaing pampamahalaan o panggobyerno na makaaapekto sa kanilang pangkabuhayang suliranin. Naipaabot ng mga taumbayan ang kanilang mga hinaing at ang kanilang mga suhestyon, mga reklamo at mga suhestyon tungkol sa nagaganap na suliraning pambansa sa pamamagitan ng liham, pahayag at ng malayang talakayan. Ngayon ay dadako naman tayo sa apat na perspektiba sa ikaunawa ng kahulugan ng komunikasyon. Una, kabuluhan. Sa pamamagitan ng pagsasalita, nailalahad o naipapahayag natin ang mga importanteng bagay at pangyayari. Kapag may mahalagang bagay na ipinaliliwanag ang nagsasalita, nakikinig din tayo. Sa makatuwid, mahalagang aspekto ang kahulugan at kabuluhan para magkaroon ng saysay ang pakikipagkomunikasyon. Ang susunod na perspektiba sa ikaunawa ng kahulugan ng komunikasyon ay ang damdamin. Magiging malinaw ang kahulugan ng ating mga paliwanag sa paraan kung paano natin binibigyan ng emosyon o damdamin ang ating mga pananalita sa paglalahad ng mga pangyayari. Pangatlo ay tono. Kapag nagsasalita tayo, pinipili natin ang ating mga pananalita. Sa tono, hayagang makilala ang relasyon ng nagsasalita sa nakikinig, kung ano talaga ang kaugnayan nila. Pang-apat ay ang layunin. Ang pagkakaunawa sa layunin ay bahagi ng kabuuan. Mahalagang malaman ang kahulugan ng anumang nilalayong ipaliwanag at ang pinagsikapang sabihin para matamo ang tagumpay. Ang susunod nating pag-uusapang salik ng komunikasyon ay ang kalikasan ng prosesong komunikasyon. Para kay Dean, isang proseso ang komunikasyon sa paghahatid ng iba-ibang konseptong pangkaisipan at pang-emosyonal na nagmumula sa isang tao tungo sa iba
sa pamamagitan ng mga simbolo. Ang mga simpleng katagang tulad ng aba, ay, naku, aray, ay maaaring panggalingan ng mga konseptong ito. Ang simbolong medyum ng komunikasyon na ginagamit sa paghahatid ng mga ideya o damdamin ay maaaring pasalita o pasulat, tunog ng musika, kulay, anyo, disenyo at iba-ibang ekspresyon ng mukha at galaw ng katawan. Ang anumang simbolo ay maaaring gamiting medyum ng komunikasyon, subalit dapat isaalang-alang ng mga taong nakikipagtalastasan ang ilang mga pamamaraan sa pakipag-sang-ayon at pagtanggap sa mga kahulugang kalakip ng mga simbolong ginagamit. Higit na maunawaan ang kalikasan ng prosesong komunikatibo kung susuriin ang partikular na kaanyuan ng interes natin ukol sa komunikasyong panglinguistics. Ito ang proseso na kung saan ang isang manunulat at tagapagsalita ay naghatid ng kanyang ideya at saloobin sa isang mambabasa at tagapakinig sa pamamagitan ng mga simbolo. Sa ibaba ay ang balangkas na naglalarawan sa prosesong ito. Una, ano ang layunin ng manunulat o tagapagsalita? Pangalawa, ano ang ideya o emosyong nakapaloob sa kanyang layunin? Pangatlo, ano-ano ang mga simbolo ng wika na ginagamit? At ang pang-apat, ano ang reaksyon ng tagapakinig o tagabasa? Ayon pa rin kay Dean, kung susuriin ang balangkas, maraming mahalagang katotohanan ang matutunghayan tulad ng una, isang sosyal na proseso ang komunikasyon. Dalawa o higit pang mga tao ang kasali sa alinmang gawaing pangkomunikasyon. Maaring lumikha ng mga awitin ang mga musikero sa panahon ng kanilang pag-iisa. Gayon din ang mga manunulat na lumikha ng mga kwento, tula at iba pang mga akdang pampanitikan sa panahon din ng kanilang pag-iisa. Subalit walang anumang reaksyon sa napapakinggang mga komposisyon at mga binabasang akda. Dahil dito, napakahalaga sa komunikasyong pasalita ang mga nakikinig at mambabasa. Maliban dito, mapapabilis at mapapahusay ang kakayahang pangkomunikatibo kung ang mga kaakibat na gawain ay kaugnay sa apat na katangi-tanging kasanayan: ang pakikinig, pagbasa, pagsulat, at pagsasalita. Ikalawa, mahalaga ang prosesong may layunin. Hindi lamang nakikipagtalastasan ang isang mahusay na tagapagsalita para lamang maaliw. Talagang hangarin niyang magsalita at sumulat. Sa ganitong layunin, may nararamdaman siyang kaligayahan dahil higit siyang nagiging epektibo bilang tagapagsalita. Alam niya kung ano ang nais niyang maabot at makamtan, at natitiyak niya kung anong mga reaksyon ang nais niyang makita sa kanyang mga tagapakinig at mambabasa. Kung gayon, ang ganitong kamalayang napapaloob sa kaniyang layunin ay nakatutulong upang makatiyak kung ano ang paksang kanyang ilalahad at kung paano niya ito ipapahayag. Ikatlo, pangunahing salik ng komunikasyon ang mga ideya at emosyon, dahil maaari mong matamo ang iyong layunin sa pagsasalita at pagsulat sa pamamagitan ng pagpapahayag ng mga ideya at damdamin. Nangangahulugang tiyakang isinasagawa ang mga ideya at damdaming ito para makamit ang iyong layunin. Ngunit, dapat mabisa ang mga nasabing ideya upang karapat-dapat tanggapin, basahin, at pakinggan ng mga mambabasa at tagapakinig. Ikaapat, isang simbolikong proseso ang komunikasyon, sapagkat napapaloob dito ang paggamit ng mga simbolo ayon sa uri nito upang makapagpahayag ng mga ideya at damdamin. At kailangang mag-ugnay ang mga ideya at ang mga simbolo. Dagdag pa ni Dean, you cannot have ideas without symbols. Sa kabuuan, ang mga salita ang pangunahing simbolong komunikasyong panglingwestika.
Ang paggamit ng wika ay dahilan upang ma-develop ang kaisipang tumatanggap ng mensahe. Subalit may mahalagang papel din na ginagampanan ang mga elementong di-verbal, ang tono ng boses, ang mga kilos, ang mga bantas, ang paghinto, ay kasing halaga rin ng pagpili ng mga wastong salitang bibigkasin. Kung gayon, isang komplikadong set ng mga simbolo ang mga salita, kasama ang mga elementong verbal at di-verbal. Ang ikaapat na salik ng komunikasyon ay mga proseso. Wika ni Brooks at Ehrmert, 1976, nakikipagtalastasan tayo upang mabuhay at ito'y nangangahulugan ng pakikihalubilo sa kapaligiran kasama ng pakikisalamuha sa mga tao. Bahagi ng lipunan ang isang individual. Dahil dito, kailangan niyang mabuo ang pundasyon ng relasyon niya sa kanyang kapwa, sa lipunan na kanyang kinabibilangan, sapagkat kailangan niya ang kanyang kapwa, ang ibang tao, tulad din ng pangangailangan ng mga tao sa kanya. At mangyayari lamang at mananatili ang relasyong ito kung nakikipagtalastasan at nagkakaunawaan ang isa't isa. Tingnan at unawaing mabuti ang grapiko sa ibaba na may kaugnayan sa mga proseso ng komunikasyon. Lipunan at individual or individual at lipunan, individual kapwa, individual lipunan. Ano ang mga sasabi mo tungkol sa grapikong ito? Maraming salamat. Ngayon ay pagtutuunan naman natin ng pansin ang panglimang salik ng komunikasyon. Ito ay ang 5 elemento na bumubuo ng proseso ng komunikasyon. Una, pinagmula ng mensahe o source. Ang komunikasyon ay nagsisimula sa taong pinagmumulan ng ideya. Subalit sa pakipagtalastasan niya, nagiging receiver din siya o tagatanggap ng mensahe. Pangalawa, mensahe o message. Ang mensahe ang dahilan ng komunikasyon. Dahil dito, kaya may pinag-uusapan. May nagaganap na komunikasyon. Mga salita at pangungusap ang bumubuo nito, subalit ang buong proseso ng komunikasyon ay mga salita, pangungusap, at ang wika. Pangatlo ay ang channel. Maraming paraan para maganap ang proseso ng komunikasyon. Pwedeng harap-harapan, maaaring sa pamamagitan ng pakikinig sa radyo, sa panonood ng telebisyon, at maaaring sa pagsulat. Pang-apat, tagatanggap ng mensahe o receiver. Kausap ito ng sender. Sa gawaing pakikipagtalastasan at pakikipag-ugnayan, ang tagatanggap ng mensahe ay magiging tagabigay rin ng mensahe o ng mga ideya. At ang panglima ay ang bisa o effect. Lahat ng bagay ay may bisa o epekto, kaya gayon din ang sa komunikasyon. Masasabing epektibo ang komunikasyon kapag nagkauunawaan ang nagsasalita at ang kausap. Ang susunod na salik ng komunikasyon ay ang verbal at di-verbal na komunikasyon. Nagagawa sa iba't ibang paraan ang ating pakikipagkomunikasyon. Pinakamabisa ang paggamit ng wikang sinasalita o sinusulat. Sa pamamagitan nito, buong linaw na naipapahayag ng tao ang kanyang naiisip at nadarama. Ang paraang ito ng pakikipagkomunikasyon ay tinatawag na verbal. Masasabi natin sa makatuwid na wika ang mahalagang kasangkapan sa pagpapahayag, paghahatid at pagbibigay o pagtanggap ng mensahe. Datapwat di maitatanggi na may iba pang mga paraan ng komunikasyon na ginagamit kasama o halip ng pagsasalita tulad ng pag-iling at pagtango. Bagamat ang pagsasalita ang tanging anyo ng komunikasyong kinikilala bilang wika ng karamihan at ng mga linguist.
Kapag wika ang pinag-uusapan, karaniwang mga salitang binibigkas o sinusulat ang pumapasok sa isipan. Sa madaling salita, mga bagay na sakop ng ponolohiya, morpolohiya, syntax, semantika at pragmatics. Subalit kung titingnan ang wika sa ganitong paraan lamang, hindi mapapansin ang mahalagang papel na ginagampanan ng komunikasyong di-verbal. Magkakaiba ang mga di-verbal na signal ng mga kultura tulad ng pagkakaiba ng mga wika sa isa't isa. Dahil sa kahalagahan sa komunikasyon ng mga palatandaang di sinasabi, hindi maitatanggi na kulang ang kaalaman sa isang wika kung hindi kabilang ang sistemang di-verbal ng kultura ng wikang ito. Ang susunod na salik na pag-uusapan natin ay ang mabisang komunikasyon. Ayon kay Dilhames, may mga components na kailangang isalang-alang upang maging mabisa ang pakikipagkomunikasyon. Ito ay ang mga sumusunod. Una, setting. Saan nag-uusap? Sa pakikipagkomunikasyon, ang puok o lugar saan naganap ang usapan ay dapat isa-alang-alang. Ang paraan ng pagpapahayag, ang mga salitang ginagamit, ang tono at tunog ng pagsasalita ay nag-iiba ayon sa lokasyon na pinangyarihan ng salitaan. Halimbawa, natural lamang na sa palengke, malakas ang usapan. Di formal ang mga pananalita. Mapanghikayat ang tono ng mga nagtitinda at may himig mapanuri o mapanghamak ang mga namimili. Habang sa classroom, ang salitaan sa pagitan ng guro at estudyante ay formal. May paggalang at pagpapahalaga sa himig at tono ng pananalita, maging ang mga salitang ginagamit. Pangalawa ay ang participants. Sino ang kausap at nag-uusap? Isinasaalang-alang dito ang tao o mga taong kasangkot sa komunikasyon, ang katauhan, damdamin, pag-uugali, maging ang katayuan sa buhay, katungkulan, hanapbuhay, gulang, kasarian, paniniwala sa buhay, ay may malaking impluwensya sa daloy at paraan ng pagpapahayag ng nagsasalita at ng kanyang kausap. Sa kabilang dako, ang interaksyon sa pagitan ng nag-uusap ay naapektuhan din ng kanilang individual na persepsyon o pananaw, karanasan, ugali, pagpapahalaga at saloobin. Pangatlo ay ang ends. Ano ang layo ng usapan? Sa component na ito, nakasalalay ang interaksyon sa layuning nais matamo sa pakipagkomunikasyon. Maaring pagpapahayag o pagbibigay impormasyon, pakikiusap o pag-uutos, pagpapahiwatig, pagpapakahulugan, pagmumungkahi, pagbabahagi ng damdamin, pangangarap o paglikha. Pang-apat ay ang act sequences. Paano ang takbo ng usapan? Tumutukoy ito sa pagkakaugnay ng usapang nagaganap sa uri ng pangyayari. Halimbawa, kapag nag-uusap ang magkasintahan, inaasahang masuyo at malambing ang himig ng usapan at takbo ng pananalita. Subalit, kapag may pinagtatalunan, maaaring magbago ang ayos ng usapan na magbubunga sa hindi pagkikibuan o away. Panglima ay ang case. Ano ang estilo o speech register? Formal ba o di formal? Ang estilo o speech register ay inaangkop sa sitwasyon, layunin, puok o lokasyon, at lalo na sa uri ng participants. Halimbawa, sa kongreso o setting, ang pangulo o participant habang nagbibigay ng kanyang sona o layon ng kanyang nagawa sa 100 araw mula ng kanyang inaugurasyon ay gumagamit ng formal na register. Sa makatuwid,
Pili at maanyo ang mga salitang ginagamit at ang himig ay seryoso. Sa kabilang dako, sa palengke, setting, ang usapan sa pagitan ng tindera at mamimili, participants, habang nagpapabili at bumibili or layon, ay di formal ang speech register. Kaya natural at kusa ang paraan ng pananalita at palagayan ang daloy ng usapan. Pang-anim ay ang instrumentalities. Pasalita ba o pasulat ang pagpapahayag ng kaisipan? Sa component na ito, maaring isaalang-alang ang mga sumusunod. A. Kalagayan o sitwasyon. Kung ang nag-uusap ay magkaharap o di kaya'y sa pamamagitan ng telepono at iba pang makabagong gamit sa komunikasyon, karaniwang pasalita ang speech register. Kapag magkalayo o may agwat sa distansya ang mga taong kasangkot sa pakikipagkomunikasyon, pasulat naman ang pagpapahayag. Letter B. Layunin. Pasalita ang speech na ginagamit kung ang layunin ng nagbibigay ng mensahe ay ang malaman kaagad ang reaksyon o sagot ng tumatanggap nito. Sa kabilang dako, kung ang layunin ay ang pagkakaroon ng patunay sa mensaheng ipinahahayag, pasulat ang ginagamit. Kaya, ginagawang pasulat ang mga dokumento bilang mahalagang katibayan na ang komunikasyon o usapan ay totoong nagaganap. Letter C. Kagustuhan ng mga taong nakikipagkomunikasyon. Pasalita man o pasulat ang pagpapahayag ay depende rin sa kagustuhan ng mga participants. Kung minsan, may pagkakataon na magkakalapit din ang nagbibigay ng mensahe sa tumatanggap nito, ngunit ipinahahayag niya ito sa paraang pasulat dahil marahil siya'y nahiya o may pangamba sa maging sagot at sa reaksyon nito. Letter D. Availability ng tumatanggap ng mensahe. Nangangahulugang kung ang taong dapat tumanggap ng mensahe ay wala, hindi mangyayaring pasalita ang speech register. Nagaganap lamang ito kung kaharap ang kausap. Kaya, sa sitwasyong wala ang taong dapat tumanggap ng mensahe, sa paraang pasulat ito ipinararating. Ang susunod ay norms. Ano ang paksa ng pag-uusap? Ang paksa ng pag-uusap ay kahit ano, depende sa participants na maaring batay naman sa kanilang layunin, interes o hilig. Pangangailangan at maging ayon sa kasarian, babae o lalaki. Kadalasan ang paksang pinag-uusapan ng mga lalaki ay iba sa mga babae. Gayon din ang mga bata sa matatanda. Karaniwang pinag-usapan din ng mga doktor ay ukol sa kalusugan, sakit, at iba pang paksang may kinalaman sa medisina. Samantalang sa mga abogado naman, ay maaaring kaugnay sa batas, pamahalaan, at kriminalidad. Pangwalo ay ang genre. Ano ang uri ng pagpapahayag? Pagsasalaysay, paglalarawan, paglalahad o pangangatwiran. Sa component na ito, ang layunin ng participants ang isinasaalang-alang. Pagsasalaysay ang pagpapahayag kung ang nais niya ay ang magkwento ng isang pangyayari o mga pangyayari. Kung ang nilalayo naman niya ay magpakita ng anyo, katangian, hugis at kulay ng isang bagay, puok, pangyayari at damdamin, paglalarawan ang paraan. Paglalahad naman ang paraan ng pagpapahayag kung ang nais nito ay magpaliwanag at magbigay ng impormasyon, samantalang kung ang layunin niya ay ang manghikayat o magpatunay at pagbubulaanan ang opinyon, katwiran, at paninindigan ng iba, pangangatwiran ang paraan ng pagpapahayag. Dagdag pa ni Hames na sa anumang anyo ng komunikasyon, dapat magkaroon ng interaksyon ang bawat component na nabanggit. At ang bigat o halaga ng bawat isa ay depende sa kung anong component ang focus o tuon ng pakikipagkomunikasyon.
At ang panghuling salik ng komunikasyon ay ang hakbangin tungo sa mabisang pakikipagkomunikasyon. Ayon kina Ginang Teresita is Buen Suceso, sining ng pakipagtalastasan 1976, ang mga tuntunin o hakbangin tungo sa mabisang pakipagtalastasan ay ang mga sumusunod. Una, alamin ang tiyak na layunin sa pakikipag-usap. Pangalawa, tiyakin ang pananalita at iwasang maging maligoy. Pangatlo, ang isip ng tao ay hindi nababasa, kaya tiyaking nasabi na ang lahat ng dapat sabihin. Pang-apat, ibagay ang pananalita sa gulang, interes, gawain, at iba pang nakikinig. Panglima, ibagay sa okasyon ang himig ng pananalita, formal o informal, masaya o malungkot. Pang-anim, maghanda ng mga mapamukaw isip na pamamaraan nang magka-interes ang mga nakikinig. Pang-pito, kailangan ang wastong kaalamang pangwika sa mga pagkakataong formal. Kung pasulat, tandaan ang palabaybayan at wastong tuntuning pambalarila. Kung pasalita naman, ang wastong pagbigkas ng mga salita o ang palatunugan. Dito nagtatapos ang ating talakayan sa araling ito. Naway, may marami kayong nakukuhang mahalagang impormasyon kaugnay sa kursong Filipino na kinukuha ninyo. Maraming salamat sa inyong pakikinig.